Kung ika'y aking dito ka sa aking tabi, nais kong mayagap ka bawat araw at gabi. Aapitin ko na rin na ako'y may pagtingin. Huwag ka sanang mainis kung masyadong mabilis. Kung ika'y aking dito ka sa aking tabi, nais kong mayagap ka bawat araw at gabi. Jadi pwede dati nakasura. Tama na pa rin guys. Huwag na tayo nag-skip.